Kamatay. Tay. Pero ako, hindi man kumuha noon. Si Joyce, si Joyce mag-strong mo na siya. Hala, strong ka naman kaahay. Ay, Diyos ko. Dito? Dito? Oo, hindi siya. Kasi kalma siya. Hindi ko karinig. Sino mano? Joyce. Power mo. Ngayon lang yan. Sobra. Sandali, be. Ito. 30, sobra ka. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Tatlo na po ako pag sa last. Pero pag... Ay, tatlo pa joker ang pala tatlo. Na. Ay, sorry. Ano na? Palitan mo ng joker. Ha? Palitan mo. Pautuloy ako sa kachismis. Sumusakay. Kaya gani. Kasi sa istorya-istorya ha. Sir, di ka man dahil mapaw. Ay, simba ko. O di ba? Tatapaw niyo mo. Mamaya, Tapos Bon. naman. O, ikaw nagpaw sa akin, oh. Kalagot mo, ah. Diba kung joke ko, pag yun, isa ka. Ay. Ano nang bag na maliit. Korean mo binala kita na. Hindi ako. Ay. Oo pa naman ako. Dalawang joke. Isang, dalawang ano, isang ano. Basta misa kasi mabilis ba? Ang ano. Basa ka dahil. Ito nga. Ako. Ang mata niya. Nako'y ginatanaw ron ba? Nako'y ginatanaw ron ba? Basa ko sa umpisa. Mga nagpuntan na kayo. Tagpis. Nako'y ginatanaw ba? The love of Farida. Tingnan mo, Farida. Oh my God, ang naumbing. Ikaw yung nagpayang sa akin ng CD Oh, na no. Netflix. No. Grabe ka sakit yun na. Ma, hindi ko talaga Oo. makalimutan. Maganda kasi yun, oo. Ano? Kaganda kayo, lalo yung mga Stairway to Heaven. Yes, Yun, yan ang kaya ka. nabisihan ko sa sa lockdown. Yan ang pinapanood ko. Diyos ko. Ay, hanggang mo mga senior na bago. Kay drama. Kaya na, anak ko eh. Patog yung Korean mga Lagi. grabe kahilap yun. Ay, nakatudak lang yun. Kasi natapon. Last Thursday. Kabayan na pang pagpupong video. Pangalang Thursday. Magkagwapo sa babae. Ayaw sa imo. Babae, perfect. Perfect. Ay, hello. Ang ganda ng mukha. Kainit lang eh. Ulo ka ng ventilador. Ang aircon raw. Saan? Hangan mo. Si, wala lagi kong ventilador, si. Wala, oh. Magipatay siguro na ng boy ba? You kill, no? You kill. You kill, ha? Do not kill. Wapon mo ito. Ay, meron ng mani. Dua.
Diyos ko, thank you Lord. Kabusog ko. Ay, wow. Pahuram lipstick. Dongbe. Pahuram lipstick. Lipstick? Oh. Hello. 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 Sadya. Ay, sus, Ginoo. Wow, epic. Yo, kolokos. Kusga pa si, kusga pa. Ay, hindi masyado, Bini. Kusga pa gani si, kay murag hinay na tayo to sa. Gapo. Ambitan do? Ay, nag-ano pa yung dalawa. Dili ako. Ay, kabuang nito. Wala, ay, pura diyan. Tora, ay, ay. Ay, wala ko yun. Todas. Ay. Katro. Ay, sa isko. Kumagay, kumagay. Para mabunot ko doon. Buyag, buyag. Ayaw lang, ayaw lang. Ayaw, ayaw, wakwak lang yapon. Bakong wala na iwak ko na saya. Osa, ay. Isa na ka mo. Amo. Kini ang wakwak. Wala na lagi. Aray. Wala. Saw. Puta. Ay. Dos. Pagkipo na ako. Ano? Or flowers. Oo, diako, diaba, diako. Wala ang mga karakter, oh. Ay, ang kadaming karakter. Ayan. Oh, Dodong, that's yours. That's yours. Yours. Plus 30. Oh. Lagi yung din, no? 130, 80. Escalera. Ano ka, 1/4? Ano, Uwi and waiting, oy. Ako, waiting ko. Ipasok, saka magsabi na balik. Ay. Parang ako. Ay, Diyos ko. Ay, 7 balls bunutan natin, oy. 3. Tres. 10. Last 7. 2, 4, 3, 6. Ano? Flower. Okay. Oh, bouquet, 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 please. Okay. Bouquet ko. Saan ito pa? One flower.
Here. There. Hindi maintindihan yung English mo. Here, there. Kacho. Bingkutso. Hindi. Ay, Hala, ano yun? Ay. Nililiot Well, ko. Flower. T-shirt. basta. Yan. Ayusin natin para hindi makita. Bakman, kini. Chong. Ha? Gasong ko na lang. Sige, mabunot ng gwen. Katulad niya na ganyan ako ga ibo tapo ko bunot Okay, ko. baka man nagtapon din. Kailangan din magbunot gid lang ako. Huwag mo ko hintayin magtapon ako. Hindi nga. Oo nga ako eh. Para 90. Dito. Nakuha yung blue pero Ngayon to. Ano yan? Gas 40. Tama. Ligaya, kahit nabunot mo, pwede mo ito, gas. Kaya hindi ka pa mo nakatapon. Hindi mo naman Yeah. kailangan magtapon. Magtapon ako kung mag-check ka. Hindi. No. Ano Hindi, yan? guys. Kung yan, tudasin mo na, wag mo hintayin na Hindi. makuha ko. Hindi. Hindi yung ginasabi mo, mag-check ka nun, Hindi, ang maghintay mo siya bunot. magtapon. Ang sinasabi ko, pag bunot mo ba? Kaya gani. O, pag nagbunot ka, pwede ko pa ito, das. Hindi. Hindi na nga pwede mo ito. Das, kaya nakabunot na nga ako eh. Maliban kung mag-check ka. Eh, hindi todas nga eh. Todas na. Alam mo, may palampasan kasi. Yung kailangan, magbunot ka muna bago ko ito, das. Ganun talaga. Kung mag-check ka nga, pero kung magbunot ka. Pag hawak mo, bunutin mo na yon. Huwag mo na hintayin na itapo, ano ka pa. Hindi Tigas tayo, ulo ka. hindi tayo nagkakaintindihan eh. Ang sabi ko sa iyo, kung todas ako, bubunot ka pa, pwede kong ito, das. Eh, hindi yung sinasabi mo yung chatsaw. Oo. Malayo sa istorya yun. Ang sabi ko, pag bumubunot ka, may todas ako, ang una doon, ang todas. Hindi ano, di ba? Dali Anyway, bahala mo. Isipin ko po. Dali natin sa korte. Ko ha. court order. Kainit ulo ko ha. Court order ninyo. Siyempre, preferable ka doon. Ay, no Todas. flower. Pwede ka galing mo todo sa pau. Oo naman. Or that is why. Pag sobrang bara mo, kulang bara. Pau ka talaga. Parang ginawa mo. Oo. Ay, hindi. Yung pau talaga. Mali ang gamit yung joker. Doon, hindi talaga ako mag-insist. Ang api po. Oh my God! 7 pairs. No Single way. flower high. Philippine. Ay, alay ba? Kung zero ako. Bakit man? 3-6. Ano, pla? All up. Pwede rin ito nabay ko. Black, 7 3-6 lang yung wallet. Oo. Plus 110. Pwede dito dasa niya, eh. 5 ba mo? 210. Ako ang tumpo. Pwede rin pala patulo. Ano pwede rin pala. Pwede 5 pwede pa. Uy, na zero ako. Pwede ang tapon ko. Ito, ikaw dito. Isa. Hindi daw may tatalunan ba? Bukas lang ang pwedeng ba? Huwag mo talagang dos bambo. Ha? Hindi ko matito.
matter of choice eh. Ano ba? Nagduha-duha. Depende na kung saan ka matapat pa. Natapat Pareho usog na. Pareho naman kaya kung waiting. So, pareho. Matter of choice. Gusto ba yung waiting? Anda, south? O north? North, south. Ah, north lang. Northeast? North or South. Ah, north or south. One cloud. One black. Andale. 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 Sige, pili ron. Keke. Ha? Ako ba? Maaba, uwi? Anong oras na? Wala una, wala una. Ha? Hindi nga. Hindi, nakatawag, hindi makontak. Wala pa man siya load. Wala pa man siya load. Sino? Pagdating ni, sino to? Si Celia. Inda? Si Celia, pagdating niya, nagpa-load na siya. Hindi natawagan namin ikaw at saka siya at saka ikaw. Alas sa hapon ito, alas 3. Bugay na gani. Wala gani nakatubag. Sino wala nagtubag? Pagtawag sa iyo, saka pa lang nagdating. Ito, Ay, hindi, wala o nagtubag. hindi. Oo. Kasi ano, nagaypay na ako. Kung hindi magtawag ako, bibigyan Ang ako ng kapoy, tawag. mauman. May lakad kasi ako kaya nagdiretso na ako dito. Mag-lunch kami ba? Ay! Ik-ik. Six ba? Ah. Aso. Eh. Oh. Paningit na joker. Dala-dala joker dali. Dala-dala sila dito. Buti pag Round, Paningit round. na joker. Plus 17. Ano kung Paningit. ano? 270. Proud ka dito? Alam siya. Joker niya. Sila? Niya. 270. Kapag may joker ang doda, pag-abot ani ulan ako ko baka. Hindi ba mga ang gusto mo jaya? Ha? parawan. Ito yung labay mo, purkar, no? Ah, Ano? Di ba siya pwede magparaw sa one? Una sa inches mo. Todas na yun. Di magpong makag-fixing. Oh, pero si Gaya mo sa Wala ay ugat eh. ano. Ay, not so parang tapsin na pod. Ma, nakambyo ka na? Ay.
baby. Baby B. Ano to? Egg, oh. Tatlong flower lang. Middle. Wala na. Wala na yan. Oh, tatlong flower lang. 430. 430. Tatlo lang siya, oh. Lima, oh. Tapos, Oo. Hindi ako 20 ganun. oh. Ano yun? Ito tapon mo. Yan. Tapos ito. Buo lahat. Ay, Paano ka bakit nag-ano? ito? Ito, oh. Huwag makukuha ka. Nalibog na ako. Ito made up ko. Ay, okay. Oh. 7 Oh, pairs. 7 pairs nga. 415. Oh, 450. Kaya correct din ang calamity. Para kadungan ng bayad. Di 430. Okay. Akala ko abuti na. Ay, pwede natin sa iba. Wala akong Hindi ang anak mo babae. Ha? Ay, babae, anak ni Gilbert. Ah, ito babae. Yes, Babae? baby. Kasabaan. Kasabaan siguro sa mga 7. One plus. Dito ka dong. Hmm. Ay, hindi pala. 20. One plus lang. Oo. Binigay mo niya. Sige, isa. Wow! Ay, kala ko joker. Okay.
Joker yun. Bisaklat ako ba? Kung ito. Ano ko Joker? Ay, nabuing na ni. Labay na daw. Taas na lang. Oh, dali ha. Zero. Kanina ba yan? Grabe ng waiting ko. 2584758. Grabe yan. Grabe. Oo, bambo lahat. All up, all chow, declare. Tapos, dalawa, tapos, egg. Oo, tatlo. 70 plus ay alay. 170 may, 170 na 20. Kano? Plus 120, 220, 170, 220 rin ang tira. 220, 170. Ay, parang hindi ito. Diba? Wala ba? Diba? Opo. Wala ka na sabi. Wala ka na rin. Ewan ko ba? Ang narinig ko, wala ko tao. Sa atin ang pili mo kaya? Ha? Isa din mo pili day. South yan. Ikaw pa. Ayaw na bisig balik-balik ka dong. Di man di ako ka magtuglo. Ayaw na mag-insulti. No? Nahimik ko yung bibig mo. Mas dula lang mo dito, buhay pa katanda na iba. Oo ma. May malalo dito. Bila yung plastic mo dahil. Bila yung pangayang mo plastic. Yung kwenta. Hindi. 70 yata. Hindi tama. Kaya ka. Ora por chow. Saka ano. 5 flores din mo. Hindi 70 to 70. Ah, hindi. Basta yan ay mag-iiday. Opo. Kulang ha. 30. Kulang lang ng ano. 30. May 3 flores. Wala na. Ora por chow. Hayalay. Opo. Plus 100 ay. Hindi lang no. Narinig ko lang ba? Sudah, kumana mga istorya. Ayan na. Kumana mga istorya. Okay lang. Po. Salamin. Ay, kuha na ko yung baso direct, please. Kaya baka mahulog. Wait lang. Ayaw, wag yan isang dagdagan mo lang. Ako din Ay. Ha? Ngayon, Ano na? Tubig Thank you, Or black ko guys. Oo. Yan, naman. Marami ah. Thank you. Lain ko yun, nagising lang basta mula may joker, no? Ito ba? Ano man? Sa iya, ignorante. Ignorante, wala kang kitang joker. Kada. Para siyang isa. Wala. Wala, nabay siya na yun. Walang laboy siyang nangkap. Natepok ako. Pero wala eh. Polo. Ah, napulot talaga.
nagunitan. Ay, wala man yung gawa sa angay. Ay. Ocho. Kung na Wala. hindi na maubos. Maubos. Sayang ang bunot. Gawa niyo kung ganina. Salam. Bong. Bong. Ayoy. Ayun muna pa ha. Bong. Hallelujah. 3, 4. 2, 3, 4 pa. Bong. Ah! Waiting na. Grabe. Dati kay Buti. Buisit. Oh, akin ka na yung 7 pair. Sama na. 40. Ilan? Huwag yung mga todas na. Huwag yung todas na. Plus. Plus 40. Sus, kung gipong ko yung 3 cut, iyo ang 9 ball. Yun ang hindi ko nakita ba? Dahil. Hindi ipong di 3-5. Ano mag-waiting ba? Hindi ko nakita yun. Two, four, six, eight. Huwag gawin. Okay. Ra-ra-ra-dee, ra-dee-ra-dee-ra. Ra-ra-ra. Cinco. Siete. Maning. Pag-type mo na yung niyabi. Wag yung ikaw sanday. Wala ang Diyos. Ano siya, di ba ni... Ano ba? Pwede na kanan na ba? Di ba ganyan? Oo. Ano yun ba? Siya ba di... Ano ba? Kung pinugas ba? Bulagan ko. Sige, gawa sa 4.
Joker. Gasa. Ay, peste. Winter. Ang mahal naman ng dos ko. Oh, mali. Wala ko siya. Grabe. Wala mo ulam ko. Da. Talagi. Sino dong? Pada dong. Oh. Hindi. Kanina. Basta 20. 147. Mambo. Dili ba? Nagkahi ba? 147 gold. 147. Ano? 45. Ang dami niyang natin ba? 147 volt. This time, ano? 54. Mas lasa kedli. Oh. Why not? What? Uh-huh. Eat na eat. Ay! Lusot. Ay! Ano, waiting na ko. Ano waiting mo? Kupay bambo. Unsa ka? Kupay bambo. Oh, ciao. Bunot ani mo? Bunot ni mo? Ito harap there, bunot na. 440. Kupay bambo, kupay karo. Ikaw. Pila ko? 440. Diyan na mabili. Ha? Todas. Waiting ka na. Kupay bambo gani. No? Ako kung kaya. Pingaling. Kaisman naman. Ganda naman.
college ka, right? Ano yan? Di ba? Guys, 30 ka lang. Okay, money. Ay. Ah. Ako na Hindi na ta. pa. Kulang pa gani. Napakaganda. Ah. 100 mo to. Ako magkano? 20 pa? 30 pa. Bakit? Okay na dili. Okay lagi. Di ba undergraduate ka? Ano? Oo. Undergraduate ka? Banking po ako. Regular. Uy, nabuong ko. Saan ka? Oo, dami pera doon. What is? Ay! Binuong ko. Uy, ayaw yung tao niya, masigo. Masiro naman ako. Nagdaan. Shit, kape. Ay. Ay, malapit ka magkamali. Malapit sila. Ano yun? Ay. Oh, wala ako. Mermis. Ay, pa-mermis dong. Ay, naplawiran ni noon. Pesto. Ay, naman. Hmm. Kung putang kita. Kung sana ako ganyan, oh. Ika lang, oh. Yang nga. Shit. No? Ganyan sana ako. All chow. Still one flat. Yun lang. All chow, still one flat. Uy, yang nga unta. All chow, please. 2070. Tapos, temo ka. Ay, di. Temo, subscribe. Pulso naman. Sa 8 balls. Ang one flat. 6 balls. Opa. Sa 8 balls. Ano yun? Or like this, 1-4 ka o 2, ano? 2-5, diba? 2-5. Ganun na siguro talaga. Meron pa ako. Nine card, dalawa doon. Ay, Dalawa lagi. Ay, nine card. Tama man decision mo, bakit? Tayo sa Tayo din ang 7 card. Dead din. Sabi ko tama decision. Dead rate din siya. Hindi, pati sa ano rin, after mo yung great character. Naghihirap ka nga mag-waiting, mamaya hindi ka pa Saan mag-waiting. ito? Yeah. Saan yung iwas gabi? 90? Gabi eh. Dosis. Oh, 12. Oh my God, birthday ni Mang. Money. Init pa siya.
ka.